Magandang araw po ulit. Salamat sa Panginoon dahil ako po ay naka-font 28 na at hindi ko na talaga makita. Pinabaliktad ko lang, ginawa kong itim yung papel, puti yung sulat. But glory to God alone. Salamat po dahil magdadalawang taon na po akong hindi makapagbasa ng aking Biblia talaga. Mahirap. Ngayon is really closing. But by God's grace, salamat po. This will be my last sermon na together with this cataract sa kanan. No? At next month, by God's grace lang po na naipila ako ngayon. Dahil yung mga taga-January pa lang, yung mga naka-schedule, may nag-back out lang. Naalala po ako ng mga nurses. That's why they put my name. Tinanong nila kung available ako and salamat sa Panginoon. But yet, my grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. Sabi po ni Paul sa 2 Corinthians 12:9. Na anuman ang ating kahinaan, mga kapatid, kung kasama natin po si Kristo, ay dahilan upang hindi po tayo magbawas ng ating paglilingkod sa Panginoon. Ang topic ko po kanina sa kabilang church ay sufficiency of Christ. Ang reason kung bakit tayo nagsililingkod, nagpupuri sa Panginoon, kasi alam natin, naintindihan po natin yung sapat na sacrifice ng Panginoon sa atin. At si Kristo ang kasapatan po natin. At ngayon po, pag-uralan po natin ang sinasabi ni Paul sa Ephesians chapter 6 to 9. No? Basahin po natin, "Masters, do the same to them and stop your threatening, knowing that he who is both master and yours is in heaven and that there is no partiality with him." Mga kapatid, sa preaching po na ito, let us pray to be more practical. Kasi sinasabi ni Paul naman talaga sa bahagi ng kanyang mensahe na yung practical things, no? Yung mga duties natin, kung paano natin i-apply yung mga doctrines po natin sa mga duties. Sabi doon, "Christian masters are told to do the same as their slaves." So, nung pinag-aralan po natin, ang spirit-filled servant po ay masunurin. Meron pong consideration, no? Submitting to one another, considering to one another, mga kapatid. So ano pong ibig sabihin nun? Sabi ni Paul, mga servants, sumunod kayo sa inyong masters. Ngayon, sa verse 9, "Masters, do the same." Kung ano po yung inutos ng Diyos, through Paul, yun din po yung inuutos ng Panginoon sa mga amo, sa mga masters. They need to do the same, mga kapatid. Tignan po natin. I-exposit po natin itong verse 9. In verse 9, "Masters, do the same." Take note of the term "same," pareho. Kung ano po yung instruction, ay dapat po yun din yung gawin ng mga amo po natin. So kung tayo po ay nagpapasweldo, tayo po ay may mga, tayo po yung mga magulang, na meron po tayong mga helpers na nag-aalaga ng ating mga anak, ano po yung dapat nating gawin? Ito po yung mga practical things na dapat po malaman natin. "The slaves are to submit to their masters, and the masters are to acknowledge the worth of their slaves through faith treatment of them." Mga kapatid, kailangan natin bilang mga masters, tayo po yung mga pinuno ng tahanan, meron po tayong mga helper sa bahay o company, tayo po yung mga medyo mataas ang posisyon, meron po tayong mga subordinates, dapat ino-consider po natin, ina-acknowledge po natin yung kahalagahan ng considering other people below us, below our authority sa ating buhay. Kung tayo po ay, ang pinag-uusapan po dito ni Paul ay mga Christian na mga masters, mga spirit-filled masters, mga kapatid. Ang bawat po naligtas na mga masters ay sila po ay tinawag, no? Tinawag po tayo upang mahalin, no? Yung ating pong mga helpers, yung mga nakakatulong sa ating buhay. Mahalin ba natin sila dahil nakakatulong lamang? Hindi lang po. It is because God commanded us to do so. Ang ating obedience, priority, really sa Panginoon, sa ating Diyos Ama, ay ang ating priority.
na tayo po ay binibigyan natin ng consideration yung mga tao under us, under our authority, because no, we love God, that's why we love others. Amen? Tayo po dapat mga Kristiyanong mga amo, mga kuya, mga ate, ng ating mga helpers sa mga trabaho, ikaw yung boss, ikaw yung senior officer, maganda ang iyong posisyon, tayo po ay tinawag sa mataas na standard ng mundo. Ah, okay, tayo po ay tinawag sa mataas na standard ng Panginoon, above, over, dun sa standard ng mundo. Ano ba ang standard ng mundo pag amo ka? Ikaw ay all authority, boss na boss, talagang utos dito, utos doon, nandun yung mga abuse. For how many years, no? Nakita po natin yung slavery. Pinag-usapan po natin kung ano po yung slavery in the context of unbelievers, of unspirit-filled person. Ngayon, pinag-uusapan naman natin yung slavery, no, in the context of spirit-filled. Ano ba ang nangyayari sa slavery kapag ang amo mo ay makadiyos? Ang makadiyos na amo o mga bossing po natin sa kumpanya ay mga nagmamahal sa atin. Nakaranas po ba tayo nun? Namahal tayo ng mga boss natin? Ako, nakaranas ako, mahal ako dahil ginagamit ako. Gumaganda ang kanyang reputasyon sa company dahil ginagamit. Pero meron din akong boss na mahal niya talaga ako up to the last moment. Na bago ako umuwi, dinate pa niya ako sa isang mamahaling restaurant. Siguro yung isang plato ko nasa 8,000 pesos kinain ko. Ganun ka mamahalin. Yung ganun ako kamahal ng boss ko bago niya ako i-release. He's a Christian. Paul described this kind of mutual submission when he wrote the book of Philemon. Alam niyo po yung libro ni Philemon? Ito po yung letter ni Paul, no? Kay Philemon, na nagpapakita na ang slaves at ang master should have the mutual submission with each other. Meron silang pagmamahalan. Kinukonsider nila ang bawat isa. Wala pong mataas, wala pong mababa. In that book, the book of Philemon, yung slave, no, ay pag-aari siya ni Philemon, no? Ang pangalan ng slave, sino yun? Onesimus. No? Si Onesimus, nakagawa na ng kabulastugan sa amo niya, naglayas siya, kung ano nung mga kamalian, tapos naglayas siya. And then, you know, Onesimus, by the grace of God, met Paul, no? Sa Rome. Tapos, nakakilala sa Panginoon, si Onesimus, binago siya ng banal na spirito, at ngayon, ito na yung time na si Onesimus, yung slave, ay pinauwi na ni Paul. Kaya sumulat si Paul kay Philemon. At ang sulat ni Paul, ano yun? Philemon, pare. Ito si Onesimus, bagong tao na ito. Mabait na, binago na ng Panginoon. Baka naman pwedeng salubungin mo siya ng yakap, hindi yung hampas. Bakit po? Sa ngayon at noong maraming panahon, ang isang alipin, ang isang slave, pag ninakawa mo ang amo mo, yari ka. Hindi ka umalis ka nang walang paalam, yari ka. Yan ang ginawa ni Philemon. Umalis, umis ka po dahil may ginawang masama. No? At ang letter ni Paul, sinasabi niya kay Philemon, yakapin mo siya at itrato mo siya bilang hindi slave, hindi na alipin, kundi isang kapatid. Mga kapatid, ngayong araw na ito, tayo ba ay, kapag sinulatan ka ni Paul, kami po yung mga masters, sa amin po nagtatrabaho, si Deacon Paulo, Deacon Pau B, si Brother Pau V, sama ko sa kanina, sa amin po sila nagtatrabaho sa mga panahong ito. Pag sinulatan kami ni Paul, nakatanggap ako kay Paul, paano ko daw i-consider, paano ko daw mamahalin, itatrato, nakatulad bilang kapatid, yung mga servants namin, ano kaya yung dapat kong maging response? Ano ba yung dapat kong gawin doon sa letter ni Paul? Kung kayo po ang sinulatan ni Paul,
Sino po dito yung may mga helper sa bahay? Sino po dito yung mas nakakataas yung posisyon nyo sa company? Kung kayo po ay sinulatan ni Paul, ano po kaya yung ating magiging response? Paul sends Onesimus home with a letter. Ito po yung letter na yon, in which what we call the book of Philemon. He calls Philemon to forgive Onesimus and welcome him home as a brother. Take note of the term, welcome him home, bahay. No, as a brother, ibig sabihin kasama ang trato, kasama sa pamilya. Patawarin, no? Sabi ni John MacArthur, that is an amazing request. Parang ang hirap, no? Ang hirap ng request na 'yon. Most slaves, yun nga, inulit ko, kapag sila po ay nagnakaw sa kanilang mga amo, sure yun, i-execute sila. Papatayin. Yung iba naman, hindi man pinapatay, pero magkakaroon sila ng brutal na punishment sa kanilang mga masters. Yan ang kahirap maging slave noon. But buti na lang, the Bible is telling us how to be a good masters. We forgive. Kung sino po yung nagkasala po sa atin, kahit hindi po helper, mahal sa buhay. Kung sino man ang nagpagkasala sa atin, di ba very standard po? As God forgave us, let us forgive one another. And let us treat everyone as brothers in our home. Wala pong outcast. Lagi pong pare-pareho po tayong mga anak. Mga beneficiary ng isang bahay. Sabi ni Paul, he is not to treat slaves like Onesimus as a mere property. Hindi po natin pag-aari. Sila po ay may mga buhay na binigay ng Panginoon. Bagamat alam niyo po, mas minsan mas malaki ang kinikita po natin, tayo po yung mga boss, mas mataas po yung authority natin sa mga servants natin, sa mga assistants natin, pero sila po ay kapareho lamang natin. At sila po nagiging dahilan upang tayo din po ay pinagpapala ng Panginoon. Sabi ni Paul kay Philemon, you need to treat them as people that God loves. Napansin nyo, sinabi ni Paul, patawarin mo siya at itrato mo siyang kapatid dahil si Onesimo ay isa ng Kristiyano. So sa ating pong pamilyang Kristiyano dito po sa church, napakahalaga na itrato po natin ang bawat isa, no? Na tayo po ay magkakapatid kay Kristo. Kapag ganun po ang tratuan natin, hindi po mamamayagpag yung officers. Ito lang officers pag may meeting. Ayun, mga officers. Mga elders, deacons. No. No such thing. Kaya po merong deacons, kaya po may elders, kaya may officers para po maging maayos ang simbahan. Para mag-serve tayong lahat ng maayos, maisaayos natin ang ating simbahan. Amen? Mga kapatid, tayo po, we need to treat each and every one of us, people of God, people that love by God. Masters like Philemon were to realize that we have a master too. Just as their servants serve under them, they serve under the Lord. So tayo po, dapat maalala po natin, tayo man na minsan, mas mataas ang ating posisyon, mas marami may mga responsibility tayo over our servants. Dapat i-consider natin, mahalin natin sila. Bakit? Kasi po, ginagawa natin ito para sa Panginoon. And we know that God is being pleased. Natutuwa, nagagalak ang Panginoon kung tayo po ay nagmamahal sa ating mga alipin o yung mga servants. Tandaan po natin, pare-pareho po tayong servants of the Lord. Amen? Isa lamang po ang our true master, ang ating Diyos. Kaya tayong lahat ay pantay-pantay na mga servants. Kaya kung tayo yung magkakaroon ng pagmamahalan, I urge you, I remind you, please, mga kapatid, huwag natin gamit, minsan ginagamit natin yung posisyon natin sa company, everything. Gamitin po natin yung ating pagiging Kristiyano sa Panginoon. Mga kapatid, ina-expect po natin bilang mga masters na mag-submit sa atin yung mga servants po natin. Amen? No?
God expected them to submit also. Tayo. Kailangan mag-submit din po tayo sa ating Panginoon. So ganun, napakaganda ng ano ng divine submission na pinag-uusapan po natin dito sa Ephesians chapter 5 tsaka chapter 6. Ito po, if the Lord has blessed you and you are in the place of authority over others, you need to take this command to heart. Mga kapatid, kung tayo po ay pinagpala ng Panginoon, tayo po ay naging nagpapasweldo, no? Dapat yung pagpapala sa iyo ng Panginoon, dapat ginagawa mo yon to honor God and pleasing Him. Mga kapatid, dapat you need to take it to heart. Anong ibig sabihin? Isa puso po natin. Na ang puso po, pag sinabi kasi isa puso mo, ano bang symbol ng isa puso? Care, love. Amen po? So bilang isang master, spirit-filled master, no, Kristiyanong amo, isa puso mo yung pagiging master mo, ibig sabihin, i-pour out mo yung love. Kung ano yung sinapour out sa'yo ng yung true master mo, si Christ, dapat ganun din yung pagmamahal mo sa mga servants mo, mga kapatid. Mga kapatid, one day, employers would do well to remember that they are also master. They also have a master. No? Meron ding, kumbaga tayo, employer tayo rito, tayo nagpapasweldo, meron talagang nagbe-bless sa atin, may nagpapasweldo talaga sa atin, ay ang Panginoon. That one day, tayo po ay magsusulit sa ating Diyos kung paano tayo naging mabuting o naging masamang master. One day po ba, pwede tayong sabihin ng Panginoon, well done, may good and faithful master servant. Amen? Alam niyo po, hindi po natin alam kung ano po yung mga problema ng ating mga servants. Minsan, ako, personally, pag kambawa, may sakit si Deacon PG, hindi ko na ini-scrutinize kung bakit siya may sakit. Basta sinabi niya sa akin, may sakit siya, kaya hindi siya makakapag-work. Hindi na ako nag-iimbestiga, hindi na. Kasi hindi ko talaga malalaman kung ano ang ibig sabihin. No? And having the sinusitis, may sakit siya, who am I? Para i-push siya, para magtrabaho. No? Mga kapatid, kailangan mong makita na meron kang respeto sa iyong mga servants to the point na sensitive po tayo. Sino po rito yung mga pinapasweldo sa mga may mga offices? No? We have our staff. No. See to it in all our fields, sa lahat ng ating trabaho, sa bahay, may mga servants po tayo. See to it that we are sensitive enough na irespeto kung ano po yung kanila pong mga kalagayan sa buhay. Amen. Napakahalaga po nito. Kasi hindi po lahat ng bagay kaya sila nandoon sa poder mo. Dahil pinapasweldo mo, hindi lahat ng bagay ay yun ang buhay na nila sa'yo. No. Hindi po. Meron po silang sariling buhay. Meron po silang sariling problema. Meron po sila sariling mga pinagdadaanan. So napakahalaga na maging sensitive enough tayo to show our respect to each and everyone. Amen? Mga kapatid, sa ating pong pagiging leader ng simbahan, dapat mahalaga po na we respect each other. Sa ating pagsiserve, we need to respect each other. And that respect should be a biblical respect. Minsan nga, sa sobrang nire-respeto mo ang isang tao, dapat mo siyang sabihan ng diretsahan. Amen? Kasi minsan, tayo mga tao, mga kapatid, yung respeto natin sa sarili, nakakalimutan nun natin. Hello? Kaya dapat may isang nagmamahal na Kristiyano katulad mo at katulad ko na handang sabihan ka na mga medyo sometimes masakit na bagay para magising ka, maalala mo na dapat ikaw mismo ang una nagre-respect sa sarili mo. And that is a biblical respect in rebuke. Kaya minsan po mga slaves, mga servant, sinesermonan po tayo ng mga amo natin.
Kasi mahal nila tayo. Amen? Kaya po, ang mga masters, ang mga amo, binless ng Lord, napunta sila doon sa posisyon na yon kasi nanggaling sila sa slave. Mga kapatid, dapat maintindihan po natin ang mga magagaling na masters because they became a good leaders because they first became a good followers. Hindi ko alam kung ano yung mga kwentong mga businessman, di ba? Na sila po ay nag-umpisa sa ganito, helper lang ganito, tapos ngayon they own a shop. O di ba, Kuya Jerry, nag-umpisa doon na nag-a-assist-assist. Hanggang sa dumami yung experience, naging owner na ng shop. Ngayon, si Kuya Jerry, meron siyang, Kuya Nonoy, meron siyang assistant. Nakuha nyo? Mga kapatid, kailangan natin irespeto ang ating mga masters. Kapag tayo po ay sinesermonan nila, it is because they love us. Amen? Gusto nilang i-correct tayo. Gusto nilang i-correct yung mga servants natin, yung mga slaves natin. Gusto natin i-correct sila. Amen? Hindi natin sila inaabuso. Kino-correct natin upang magbago ang kanilang mga characters. So, kung ikaw ay laging late, bawa, lagi kang late sa trabaho mo, no? Sinasabihan ka ng master mo para naman magbago yung character mo, yung professionalism mo. Actually, hindi naman nagbe-benefit more on yung master mo. Ikaw, bilang slave, ang nagbe-benefit sa mga sermon o pangaral ng master. Amen? Mga kapatid, minsan, sweet ang pagmamahal. Minsan, sermon ang pagmamahal. Ganun po tayo mga master. Maging mahigpit tayo, in a sense, para ituwid natin ang ating mga slaves. Pero yung paghihigpit na yon, nandoon yung pagtatama dahil meron tayong pagmamahal mula kay Kristo. Kasi, ang Christian master o ang spirit-filled master is to honor our slaves' humanity and sympathize doon sa sitwasyon nila. Alam niyo po, nakakatuwa sa Singapore, ang dami po doon mga helpers for 20 years na hindi pinapauwi ng kanilang mga masters. Bakit? They respect their masters, their slaves. Alam nila kapag umuwi yung slave, sinisante nila, tinanggal nila sa trabaho, walang kakainin yung pamilya ng kanilang helper sa Pilipinas. No? So masters should love their slaves. Kailangan nating pangalagaan. Alam niyo po, nakaka-bless po yung mga, no? Alam niyo po kung bakit tumatagal ang Pilipino na mga helpers sa Singapore lalo na. Karamihan sa kanila tumatagal. Number one, kasi kailangan talaga magtrabaho. Pero some of them, they have a good masters. They have a good masters. Pero totoo lang, yung iba pang, sa totoo lang Singapore, kung sino po yung mga Christian masters, yun ang mga, pag umiiyak sa amin yung mga helpers doon sa cell group, sila pa yung mga nagpapahirap. Sana po, hindi po tayo ganun. Sana po yung pagmamahal ni Kristo yung nakikita sa mga masters sa loob ng ating tahanan, sa loob po ng ating mga opisina, sa loob po ng ating mga companies. Diba? Bawa. Engelbert Humperdinck Group of Companies. Wow! Yung mga servants niya, dapat marunong magmahal at mag-consider si Gilbert para pagpalain po. Kasi at once, si Gilbert ay nakaranas na siya rin yung servant. Amen? Mga kapatid, ang benefit sa isang trabaho, nagmula po yan sa mga idea ng mga servants. Naranasan nila na magkailangan ang tao ay merong pong benefit sa ganito sa trabaho is because sila mismo ay nakaranas bilang isang servant. Ganun ba tayo ka-considerate, mga kapatid? This is the call for all Christians, mga kapatid. Lahat ng mga Kristiyanong amo, lahat ng mga Kristiyano, especially yung mga tatay, mga kayo po yung mga head of the family, kayo po yung mga nangunguna sa tahanan. So kung kayo po ay nagpapasweldo, marami po kayong, meron po kayong authority over your servants sa bahay, this is a call for us. Tawag po ito ng Panginoon na tayo ay maging mapagmahal, in a sense, maging sweet
yung sermon natin maging sweet and sermon yung ating pagtatama sa atin. We are guide. Masters are guide to their slaves. Tayo po ay mas experiensado at kaya po tayo ay nagbibigay ng encouragement at direction sa ating mga sinasakupan. Ito po, sabi po ni John MacArthur, this is simply a call for Christian masters to treat those under their authority in a Christ-like manner. Kung paano po maging master si Christ, dapat ganun din po tayo maging master sa ating mga nasasakupan. Isama na po natin yung ating mga asawa, mga anak. Dahil kasama po sila sa nasasakupan po natin. So paano po mapamalakad ang isang tunay na Kristiyano? Mamalakad po tayo according sa pagpapamalakad ni Kristo. Like the servants of the master, the servant, the master also is to do the will of God from the heart. Napakaganda po na exposition dyan. The employers, like the employee, must be motivated by the desire to obey God and to do His will. Do the same. Masters, do the same. Maging obedient, maging submissive, consider others, maging loving tayo sa bawat isa. Mga kapatid, dahil ang ating pagsunod, dapat ito po ay nakamotivated, nakaugat doon sa ating desire para gawin ang will ng Panginoon sa atin. Kaya tayo nananalangin, di ba? Thy will be done. Kung ina-expect po natin na sumunod po yung ating mga slaves o mga servants as to the Lord, to do the will of God, dapat tayo din pong mga masters, sumusunod din tayo as to the Lord, yung will ng Panginoon. At ano ang will ng Panginoon? It is good, it is loving, it is grace. Mga kapatid, paano ba tayo maging gracious sa ating company, sa ating kinasasakupan? In Ephesians chapter 5:21, this is the only way to fulfill the command of God. Ito po yung command, to consider one another. Ang Kristiyanong employer, ang first duty niya po is to do the will of God. Ano po yung will ng Panginoon? Tayo po ay maging obedient, maging masunurin sa sinasabi ng Bible, no? At magkaroon ng pag-evidence na magkaroon tayo ng may Christ, no? Kahapon may bumati kay Ate May ng make Christ shine on your face. Amen. Let Christ shine on your face. Tayo ba ganun? O po yung mga master para mga tigre, parang nakatakot. No? Nawa po natatakot sa atin ang ating mga servants, ang ating mga kinasasakupan dahil nakikita nila si Kristo sa ating buhay. Nagsesermon tayo dahil nakikita nila na may mali sila at itinatama sila at mahal natin sila. Amen? Take note of this, church. Every business decision must be based on God's standards of righteousness, truth, and honesty. Bilang master, bilang may posisyon sa company, bilang nagpapasweldo o nakakataas ang posisyon, mga kapatid, are we doing our responsibility, our doing our mastership with righteousness, with truth, with honesty? Sabihin nyo nga po, righteousness, truth, and honesty. Kapag ginawa po natin itong tatlong ito, mga kapatid, even you are a master or a servant, you do these things, righteousness, laging tama, laging pleasing sa Panginoon, yung katotohanan ng ginagawa mo, yung honesty, ang sarap po magtrabaho. Amen? Napakasarap po magtrabaho ng isang master at ng isang servant. Tinatapos nila ang kanilang project, ang kanilang mission in a daily basis kapag meron silang righteousness, truth, and honesty.
Tayo pong mga amo, tayo pong mga nagpapasweldo at maganda ang estado sa buhay, mga kapatid, dapat kinukonsider natin yung welfare and best interest ng ating mga nasasakupan. Kung paano po natin yung nasasakupan nating mga anak, kinukonsider natin yung welfare nila, yung interest nila, ganun din po sa ating pong mga businesses, sa ating pong mga kumpanya. Tayo po ay magkaroon ng concern sa welfare po nila at sa best interest po nila. Napakahalaga po yung fairness. Sabi nyo nga po, fairness. Mahalaga po na malaman po natin, we are all servants. Tayo po ay mga lingkod ng Panginoon. Isa lamang po ang master natin. So dapat umiiral po yung fairness, yung equality po sa atin. Alam niyo po, inalaw lang ng Lord na may master and servant, biblically ha, para magkaroon ng maayos na pamalakad sa pamilya. Because in those time, in Old Testament, and even in New Testament, nasa society po yung slavery. Tama po ba? Nasa society ang slavery. Tanggap po yan. Pati ang Bible tanggap. Ang hindi po tanggap ng Bible yung abuse in slavery. Amen? Kasi totoo naman, inalaw ng Lord, may ipanganak kang mahirap. May ipanganak kang mas mayaman. Pero alam niyo po, yumayaman sila dahil sa mga mahirap. At yung mga mahirap, yumayaman dahil sa mayaman. They need to have a good relationship para po mabuhay. Yun po yung konsepto ng socio-economic condition ng master and slave. It's just tanggalin natin yung worldly slave, yung abuse sa atin, mga kapatid. Ephesians chapter 6:9b, take note of the term, and stop your threatening. Sabihin nyo po, threatening. Kapag po ba tayo nagsesermon, tinitreaten natin? Ito, tatanggalin kita ha. Ganito ka, ganito. No. Tinit, no? Ang threatening na sinasabi dito, yung meron tayong coerce na pwedeng gawin. Meron tayong mga masasamang gagawin. Mga kapatid, dapat malaman mo na kapag ikaw ay nasa kumpanya, and even you workers, sino yung mga employees dito, you pray to God by His grace, through His will, maging employers kayo. Para pag employers na kayo, alam nyo na dapat hindi nyo tinitreten ang inyong mga tauhan. Dapat minamahal nyo sila. Ang isang Kristiyanong employer is not to use threats of violence, coerce his employees into doing what he wants them to do. Minsan pinupush natin sila with violence, no? Hindi naman siguro. Mayroon tinatawag ng maraming panahon ng in old century, yung forced labor na ano nyo po yan sa history, amen? Forced labor po. Even young persons are pushed to do their limits to serve their masters. Kahit po may sakit. Sabi po doon, ang mga masters daw, ang mga amo, they are to exercise his power or authority as little as possible. Ano po ibig sabihin noon? As little as possible. Hanggat maaari. Doon sa workplace po natin, huwag tayong boss na boss. Kristiyano ka pa man din, ayaw na ayaw sa iyo ng mga employers. Meron ganun. Nakapansin ba kayo doon sa company, sa trabaho? Kung sino pa yung Christian, yun ang ayaw na ayaw ng mga katrabaho niya. Kasi hindi nakitaan po ng godly character. Napakahalaga po. Wala pong garantiya po, mga kapatid. Sa totoo lang, sa pag-aaral ng simbahan, wala pong garantiya na ikaw ay nasa church, mabuting master ka na, mabuting empleyado ka at mabuting employer ka. Wala pong garantiya. Only the Spirit of God lives in us with the effectual power na yun lang, yung banal na Spirito lang, through the Word of God, nag-a-align sa atin kung ano yung dapat nating gawin bilang employers and employees. Hindi po garantiya mag-church ka. Wala po nakasulat na gano'n. It only guarantees that the Spirit of God lives in us in order for us to walk the Spirit-filled life. Kaya kung sino po yung may mga authority sa inyo, mga kapatid, huwag natin pong abusuhin. Remember,
We need to realize, temporary lang ang ating authority dito sa buhay natin. There will be one day may authority over us na magsusulit tayo sa Panginoon. Alam niyo po, minsan kinaiinggitan ng mga slaves o ng mga servants sa mga masters kasi ganito, mas marami daw silang ina-accumulate na sweldo, mas maraming mga kita. Pero mga kapatid, tingnan nyo, mas maraming responsibility ang master. Mas maraming responsibility ang master. Sila lamang po ay ang mga slave na promote bilang master. Mga kapatid, minsan hindi tayo binibless ng Panginoon pa. Patuloy ka lang nandyan sa tingin mo, liit ang sweldo ko, ito lang ang trabaho ko. Kasi yung obedience natin sa Word of God, hinihintay ng Panginoon. And it will never come. Hindi po mangyayari na tayo po yung magiging obedient. Kasi kahit mamatay tayo, hindi tayo magkakaroon ng perfect obedience. And being in Christ, you will become perfect employer or a perfect employee because He is perfect. Amen? Yan ang topic ko kanina. Sufficiency of life is having Christ in our lives because Christ is sufficient, mga kapatid. And that sufficient brings on sacrifice. Kung ikaw ay alipin, servant, ikaw ay employer, o nagpapasweldo, mga kapatid, hindi dapat nawawala yung sacrifice sa ating mga buhay. Dapat nandun lagi yung sacrificial love natin. Hindi lahat sa business, lalo na hindi lahat malakas. Napansin nyo ba? Sa business, lalo na, hindi lahat laging malakas ang kita. Pero bakit? Nandun yung faithfulness and commitment ng mga masters na pasweldohin pa rin sila hanggat makakaya nila. Amen? Kaya mga kapatid, servants, slaves, employees, love your masters. Yan ang lagi namin tinuturo sa cell group sa Singapore. Masungit man ang inyong mga amo sa bahay, pinahihirapan man kayo, love them. Amen? Because in your love, Christ will shine on you and they may become Christian along the way. Hello? Alam niyo po, masters, mga nagpapasweldo, mga kapatid, kung paano po tayo minamahal ng Panginoon, dapat ganun din po tayo magmahal sa ating mga nasasakupan. Hello? Sometimes tayo po ay nandun yung nature natin na makasirili, tiniisip lang natin yung welfare natin. Pero mga kapatid, I hope and pray that every employers here, tayo po may mga may-ari ng business, dapat nagde-decide tayo with love. Hindi lang tayo nagde-decide because of our interest. Nagde-decide po tayo dahil mahal din po natin ang ating mga servants. In Ephesians chapter 6:9d, nasa D na tayo, and that there is no partiality with Him. Ito po napakaganda. Very basic ang sinabi ng Panginoon. Whether you are employer or employee, ikaw ay master, ikaw ay servant, mga kapatid, there is no partiality in God. Wala pong partiality. No partiality po sa Panginoon. Christian employers does not play favorite because God doesn't play favorites. Hindi dahil mayaman ka, mas malaki ang company mo, ikaw ang boss, ikaw may authority, mas favorite ka ng Panginoon. No. Hindi dahil servant ka, konti ang sweldo mo, konti ang resources mo, at ikay umaasa lamang sa master mo, konti yung pagmamahal sa iyo ng Panginoon. No. God has allowed every one of us different kind of status in life to show His mercy. Bakit? Mayaman, maraming perang businessman, master ka, pero hindi mo naman mapapalaguyan kung wala yung servant. Amen? Kasi may limitation. Ngayon naman, ikaw naman, malakas ako, malakas, servant. I'm skilled. Even those times also, doctors are considered servants. Servants.
Lahat. Lahat ng mga expertise, nurses, everyone, lahat ng mga professionals, they are equally serving. So they are servants on that time. And then, yung company na mayaman, hindi naman mag-work kung wala rin yung lakas. Amen? Pero kailangan ko mag-work kasi kailangan mo ng pera para may pangsweldo sa'yo. So that's how God allowed slavery. That's how God allowed the divine relationship between masters and servants. Magmahalan po tayo. At hindi dahil mas mababa ang posisyon mo, mas hindi ka favorite ng Panginoon. There's no favoritism with God. Wala po. Tinuturuan lamang po tayo, umasa sa bawat isa. At above all, umasa sa Panginoon. Whatever your condition, mga kapatid, whatever your situation, I believe God has ordained your condition and position well, perfectly. Kung nandyan ka ngayon, inalaw ng Panginoon yan, He's sovereign, mas matalino siya sa atin, praise God. Amen? So we're not talking about here positions. We are talking about here yung position ng Panginoon sa atin. Yung paano niya tayo itratuhin, mga kapatid. Ito po dapat po maintindihan natin. Ang mga verses na ito, sulat ni Paul, ay nagbigay ng attention sa employee at sa mga employers, no? At ito po ay nakapaloob doon sa ating mga buhay. Magmula pa ng Old Testament, New Testament, hanggang sa atin, mga kapatid, nagsasabi po ang Biblia that there is equality in humankind, no? In mankind. Laging equal. Walang masters, walang slave, no? Walang employee, walang employer, no? Alam niyo po, pakisabi po, death is magnificent leveler. Ano ibig sabihin? Yung kamatayan daw, nililevel niya yung posisyon ng tao. Ibig sabihin, no? Kaya nung namatay, di ba si, ano, si sino yung maliit na fastest conqueror? Sino ba? Yeah. Yung pinaka, one of the great conqueror, nakalimutan ko yung pangalan, nasa dulo ng aking dila. Nung namatay po siya, sabi niya, ang kamay ko ilabas nyo sa kabaong na ganun. Sino yan? Nakalabas. Para makita po ng mga slaves, ng mga sinasakupan ko, ng aking army, ng aking bansa. Napoleon. Bonaparte. Tama ba? I hope I'm correct. Kalimutan ko na. Pero yun ang sinabi niya. Nakalabas ang kanyang kamay upang makita ng mga mas mahirap sa akin, ng mga subordinate ko, ng army ko, na ako kahit general, commanding general, ay kapag namatay, wala akong makukuha. Wala akong madadala na yaman. One day, when our lives are gone, there will be no matter. Wala nang boss-boss, wala nang slavery, wala nagpapasweldo, walang mas mayaman. What will matter is what you did with your life. Kung paano yung character mo bilang servant o bilang master. Habang buhay ka, ikaw ba ay naging spirit-filled servant? Ikaw ba ay naging spirit-filled master? And these are all the reminders of Paul, mga kapatid. Yun po yung ating dapat malaman. No? In John 15:1-8, God is not impressed with a person's position in life. No? But He is keenly interested on how a man uses that position. So tayo, hindi mahalaga kung ano, mataas man, ano man ang level ng ating socio-economic status, mga kapatid, ang mahalaga, kung saan ka nakatanim, kung saan ka dinala ng Panginoon, ikaw ba ay spirit-filled? Ikaw ba ay nakikitaan na may Kristo sa buhay mo? Amen po ba? Ito po ang magandang pangako ng Panginoon. Balikan po natin Ephesians chapter 6:8. No? One day, the Lord will reward the faithful service of His servants. Tayo po ay bibigyan ng reward. Alam niyo po, kanina ang topic ko, sufficiency of Christ, sacrifice. Si Kristo ay nag-sacrifice
deserving ba tayo? Hindi tayo deserving, tama? Hindi tayo deserving. In Ephesians chapter 2, we are enemies of God. We want the world, not the Lord. Gusto po natin yung mga fleshly things rather than the spiritual things. No? Hindi tayo karapat dapat sa sakripisyo. Kaya itong mahal na araw na ito, dapat maalala natin yung pagkamatay ni Kristo. No? Pero alam nyo, yung Diyos na namatay sa atin, nagsakripisyo kahit hindi tayo karapat dapat, He is still willing dito sa Ephesians na i-reward tayo sa ating obedience. Kahit na yung obedience natin bilang Kristiyano, bagsak. Hello? Ganun pa rin kabuti yung grace ng Lord that He will reward us sa ating mga ginawa. He will compensate us. Alam niyo po yung term na compensate? Pupunuan yung pagkukulang. Parang mag-asawa, may pagkukulang si tatay, pinupunan ng nanay. Si nanay may pagkukulang, pinupunan ni tatay para maging balance ang bahay. Mga kapatid, ganun din po tayo, no? Ang buhay ni Kristo, ang kanyang sakripisyo ay naging compensatory. Pinunan niya. Finil ni Christ yung kakulangan ng tao. So yung kakulangan natin, mga kapatid, bilang servants and bilang masters, it should be all centered to Christ. So kaya kailangan natin maging Christ-centered servants and Christ-centered masters. Yun po yung ibig sabihin ng spirit-filled Christian. Na si Kristo po yung nangunguna sa ating mga desisyon bilang employers and employee. Kaso minsan tayo yung nangunguna. Tama po ba? Tayo yung nangunguna. Many of God's servants, both employers and employees, slaves and masters, who have been faithful dito sa lupa, makakarinig daw tayo ng sabi sa Panginoon, well done, may good and faithful servant. So please, remind ourselves, mga kapatid, kung tayo po yung nagsasabi, nagpo-profess na tayo mga Kristiyano, let's act like a Christian servant. Let's act like a Christian master. Amen po? It is the obedient life that pleases God. Yun po ang mahalaga sa atin. Sa ating pagiging spirit-filled servant and spirit-filled masters, mga kapatid, yung obedience natin, it honors God. It glorifies God. It gives us an offering that is acceptable to Him. Yun po yung ating offering. Alam niyo po yung offering sa church, secondary lang po. Para lang po sa practical needs ng gawain ng Panginoon. But the greatest offering is the offering of the faithful servant for Christ. Anong message po ng Panginoon sa atin? We are all servants. Sabihin nyo nga po sa katabi nyo po, we are all servants. Ultimately, mga kapatid, we are all servants of our Master, the good Master, the good Shepherd, God the Father, through His Son, by His Holy Spirit. Tayo pong lahat ay tumayo. May isa pong nagsabi nung panahon ng slavery, sabi niya, kapag yung mga alipin mo, nakita mong may sakit, matanda na, itapon mo na doon sa apoy para mas maging panggatong. They have no use. They have no worth. Pag may sakit daw ng mga panahon yon, ang mga amo, hindi nila pinapakain o hindi nila ginagamot ang kanilang alipin. Dahil tinitignan nila yung gamot nila at pagkain nila, sayang lang. Servant yan, wala namang value yan. Lalo na yung mga matatanda at may sakit ng mga panahon. Pag ikaw ang alipin, mga kapatid, wala ka ng value. Wala ka ng pagkakakitaan ng amo mo sa'yo. Buti na lang, our great master in the biblical slavery
was clear, laid down to us as Christians kung paano mamalakad ang totoong Kristiyanong amo at ang servant. Mga kapatid, without Christ, our lives will have a terrible lives. In Him, we can decide. We can faithfully decide and walk according to His words. Ngayon, kung ikaw ay servant, kung ikaw ay master, kailangan mo po ang banal na spirito, ang kanyang mga salita, upang gabayan ka kung ano ang pamamalakad sa tunay na Kristiyano. Sabi po ni Charles Spurgeon, no one can mature without the reading of the Holy Scripture. And by these scriptures na ating pinag-aaralan, nalalaman po natin, nagmamature po tayo, na tayo pala, may pare-parehong mga alipin ni Kristo. At ang pagiging alipin natin kay Kristo ay hindi po sayang. Amen? Hindi po sayang. Dahil meron po tayong master na mamahalin tayo at handang pang mamatay para sa iyo at para sa akin. Meron po tayong master na may nag-iisang anak, only begotten son, who gave his life for the ransom of many. Amen? Ganun kasarap ang nakay Kristo. If we are slaves in Christ, we are free indeed. Because we have the master that is full of mercy.